Hello guys! Welcome back to my YouTube channel. It's me again, Ivy Labinet, ang inyong feeling vlogger. What? So ngayon, ituturo ko sa inyo kung paano mag-download ng sound effect or memes video effect for vlog. Wow! So, ayan, punta tayo sa YouTube. Then, search natin meme sound effect for vlog or sound effect for vlog. Ayan. Marami po kayong mapagpipilian dito guys. Ayan. For example, ito yung napili natin. Ayan. So, ayan yung napili natin. And make sure na yung napili yung sound effect ay yung non-copyright. So, sound effect muna unahin natin. Click share. Copy link. Then back. Punta tayo sa Google. Search natin ypmp3.cc. Search. So, ayan. Click natin itong mp3 sa baba. Ayan. Then, paste natin yung nakapy link natin kanina. Ayan. Convert. Then, download. Ayan, so ito na yan guys. Open natin. Ayan yung mga sound effect na dinownload natin. Yan. So, ayun yung sound effect na download natin. At sa video effect naman, guys, kung gusto nyo ng mga memes video effect, kung gusto nyo ng memes video effect, same procedure. Let's go to YouTube. Ayan. Then, hanap tayo ng magandang video effect. Search natin memes or memes for vlog, no copyright. For example, ito. Forward natin. So, ayan. Same procedure, guys. Click share.
Copy link. Then, back natin. Punta tayo sa Google. Search natin ytmp3.cc. Search. Then, ang differences lang guys, diba kanina sa sound effect, MP3 yung piniklik natin. So, ngayon, video effect yun kaya MP4 naman. Ayan. So, paste natin dito yung kinapilink natin kanina. Convert. Download. Ayan, open natin. So, ayan. Na-download na natin yung video effect natin. So, kayo na bahala mag-edit guys kung ano yung ginagamit yung apps. For example, CapCut or KineMaster. Doon yun na, kayo na bahalang mag-cut doon. Pwede nyo siyang i-edit doon, i-cut nyo siya. So, dito nagtatapos ang ating tutorial. I hope nag-enjoy kayo at may natutunan kayo sa content na ito. Thank you for watching!